Madakla katawan tanu atutulan. Ang mga barasimba aya pa kaasalian na baradusa. Salagid ang kaiyamya aloy o Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi rahmatullahi alayhi sang kaiya kitab Kitabut Tawabin. Agyang ko tuwa mama natan tuwa maaadik sa kainom sa pakaberg. Sa siis kanyan din di paginom uda nga umadaklataw. Ayamaanan yan naliyo ko kababaloy niyan at talaberg nadap na kaya yan. Nya kaysa adi imaginom ang kutwada kaya yan na mama naad na mielay niyan amadaklataw at titimutimo. At titimutimo aniran ang kutwa mama amuuntod si ikukuda yan. Sang kutwa kilayan yan nun na miya curious kanya no anto na amang kiisabab adiran san katimutimo sa pakagaan ng tanong somyong sa kanya sang kutwa madaklataw aawi din yan penang kutwa pteguan yan sa pakabrug. Si kukya pa kauman yan kumadaklataw na miya kaisis kanyan saan taw atigin ang kaya titimutimo aniyo. Natigo mga tao as kanyan so Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi alayhi. Natigin na anto na ay galubok yan. Natigo mga tao as kanyan napad ko mga muhaddith. Natigin pa man na anto na ay muhaddith. Nasimbags kanyan pa man mga tao sa tigiran as kanyan so tao adiin yan pamanutulan iplangagyan ipupumang daw niyan din yan ingulalan sa mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naaya siwa ang kutwa talaberg na miyubays kanyan ko Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi alaihi. Sa pitiro yan ko Imam Ash-Sha'bi sa upang maatigyan kas ka na muhaddith ka na panutuli akong ka sa hadith. As Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi alayhi na mamabati ayan sumamabetad ang kutwa mama amaawid sa pakaberg. Nabiyatian sa kanya no Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi alayhi sa hadith amanunumpang sang kutwa mamabetad o mama. Biyatiao no Imam Ash-Sha'bi ang kutwa katero o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha lam tastahi fasna' ma shi'it. Igira akyadang ka sa marwang, kaya nanggil bakang ka din so kabaya ka. Igira atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akyadang ka sa kaya, nanggil bakang ka din so ngani nakabaya ka. Nasang ko to akyan gaumama ko kater o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagyang ko to akakaptan yan atagway sa pakabereg na kiyabukaan yan. Sa diinian tero na upama napitero Rasulullah ay gira asutaw na kiyadan sa kaya nanggilbakan yan din so nga ni nakabaya yan. Sa papagisa niya na ginawa niya na ay no mga kipadakusi ko mga tao ada mga kaya yan. Sa miyalings kanyan kuwalay niyan rakis amislits kanyan ko kwarto niyan apagisa niya na ginawa niyan. At tigin na hay ginawa ko na anto na ada ni miya pasad ka si ikuding ka kapag ginantaw. Yang kaiyak yapad ka si iku mga tao ada mga kaya yan. Di niya ni kaya sudi niyan kang beradusa. Ginawa adi niya ni kaya suwallah. O kapupagungkiran yan nun. Na anto na isiwa ang kutwa mama. Deskan yan kaday sa Panginam kulimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa piyang ninyan at warila ku Allah sarakas aming balingan sa kanyan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamaanan yan na mitubat sa kanyan. Purian yan na sumyong sa kanyan ku inayan apagudas kanyan. Apagawa ako atigyan sang kayaingid ka pangadiya ko. Kabaya ako natigyan na mapadako ko mga ulama. Kebabayaan akan amaswa akan su Imam Ash-Sha'bi rahmatullahi alayhi. Naman ito, sabab kudarkan yan kaday sa Panginam kulimu Allah
minsan pengkatawan yan abaradusa sekalian talabreg sekalian kaya yan ngamia pamikir yang penasuan yan so Imam Asy-Sya'bi rahmatullahi alaih. Sa sumyong sekalian kung mga ulama na ayapitero ng mga ulama na si katigiran song ko madrasa o Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaih. Makapangadi ka atigiran ko Imam Malik na insyaallah na pembeli ka apad ko mga muhaddith na ayasiwa ang kutwa manguda na miyag travel skanian pun sa Basrah na sumyong skanian si isa Madinah. Sa miya kapangadi skanian ko madrasa o Imam Malik rahmatullahi alaih. Sa paaga ng tanong sang kutwa niya kapipirad naragun ko din yan kapangadi kumadrasa wa Imam Malik rahmatullahi alaih na alhamdulillah imbalis kanyan apid ko mga muhaddith masya Allah naman ito ay apakaasal yan na baradusa talaberg da kaya yan ugaid na kagyeda kada isa panginam kulimu wallah na miyapad kanyan ko mga muhaddith askanyan so Imam Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi rahmatullahi alaih. Apid skanyan ko mga ala ulama amini surat asumyagad sa kaya dunia. Samiyap muri-murit yan pun so Imam Bukhari rahmatullahi alaih. Naguso Imam Muslim rahmatullahi alaih. Naman ito so Imam Bukhari, so Imam Muslim, namia pagustadiran bis ang kaya mamaaya pa kaasal yan na talaberg ada kaya yan. Nakagiskan yan na tiyarima yan, so karibatan yan, namitubat, mimbalingan ko Allah, rakas aming galbag sa simba, na walhamdulillah, yapadskan yan ko mga ala ulama sa dunya. Pid sa kakwasiyatuma, napad sa miya kalala at tanda sa kya baluyutaw amya lapis kya wiswisan miya lugi nagyang kutwa kya dairon sa panginam kulimu rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Apya ang tunad ni kala akadustaan ang kutwa diing kanggal bakan amyay pos na pang niyang kutwa rila Allah sa taubatang ka din ka babalingan ni rakas ang nilbakang ka sa mga subuan narkao Allah subhanahu wa ta'ala ka insyaallah ay kalimukad no Allah subhanahu wa ta'ala. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم إن كل ما جنينا من جهودكم نجم والدي يا خير عون كان لي عند المحن